Ayan, mas masarap siya kung meron siyang thick and crunchy salsa. It's hot, maybe. Sarap. Mark, doon ka to. Taco night. Tuesday night is taco night. Mark, doon ka to. Doon ka daw, bebe. Yan ang aming taco. Ayan siyang guacamole. Breaded cheese. Yung aming pork mince. Yung aming lettuce. Tomato. Ayan, onion. And then yung aming soft tacos. Yung aming... What's this, Mark? Potato royale and our French fries. Pulang-pula yung aming little baba. No rice. Severe weather dito guys, sobrang lamig. Heavy rain. So sad lang dahil school holidays sa mga bata, hindi na nakalabas-labas. Ginawa na lockdown, tapos ng weather. Ayun. Tara guys, let's eat! Mark, are you okay? Pagigising ko lang kasi niya. Wala pa siya sa ano niya, sa anime niya. Talagang taco shell. Both type siya. Walang matatapon, di ba? Oh. Which one do you like? This one is better. This one is better. You like the one? Sure? Nung minsan naman, meron tayong ano, yung taco shell na yung hard, di ba? Parang siyang yung chips. So, tara guys, samahan niyo kami sa aming dinner. Taco dinner. Tignan niyo naman ka-very good yung aking little baba. Nagpalagay siya ng lettuce, ng tomato, ng avocado, and cheese. Diba? Very good siya. Ang rosy cheeks ng little baba ko. Ang aking taco. Round 2. And round 2 also for Mark. And then meron pa siyang migo rin. What can you say, Mama? How does it taste? Ha? Good. Good? You like it? Very good ka. Kumakain ka na ng veggies talaga, no? Iba naman talaga, guys. Napakasarap ng gulay. Si ate lang yung hindi marunong. Hindi kumain ng veggies. Hindi ka nakita, don't worry. Ayaw talaga magpakita ng aming ate. Tara guys, let's eat again.
I can't resist, guys. Pang third batch ko na to. Daddy, excuse me. What happened? Nabigla na yung husband ko. Aray ko, nagulat siya. Ayan, nakaubos na yung price ni Mark. Ayan, meron siyang boat kinukutsaran. Ayan, oh. Wasak. Ang sarap kasi, guys, diba? Pag nananawa ka na ng mga sa rice, yung mga ibang ulam, maghahanap ka talaga ng ibang panlasa. Actually, anong araw tayo nagtako? Isang araw lang yung pagitan. The other. Sunday. Tapos ngayon Tuesday. Ini-enjoy talaga niya, guys. Diba? Very good siya, no? Very good niya. Ay! Ang sarap naman talaga. Mm. Yan sa akin. Yeah. Ako na lang gusto mo. Oo nga, Mark. Pakuwan ka nga. Pinaglihi ko kasi sa bakuan. Sa amin. Din. Wasak ka. Nakakadagdag sa akin. So yun, guys. Sana nagustuhan nyo yung aming taco night for today. Thumbs up daw, sabi ng aking little baba. Don't forget to subscribe our YouTube channel, Giant Kitchen's Vlog. And don't forget to hit the like button and the notification bell button for more updates for our second one. So yun, guys. Have a good night and God bless everyone. Bye! Yun, guys, severe weather talaga dito, oh. Umuulan pa ng yelo. Yeah. Hailstorm. Ayan, guys, oh. Guys, don't look at the storm. Yeah. Kaya nakakatakot, diba? Andito kami sa kwarto, guys. Ito yung aking mga halaman. Ito, lamesa kasi ito. Puro na ng ano, yelo.